which God hath before ordained that we should walk in them. Wherefore remember that the beginning in time past Gentiles in the flesh, who are called uncircumcision by that which is called the circumcision in the flesh made by hands, that at that time ye were without Christ, being aliens from the commonwealth of Israel, and strangers from the covenants of promise, having no hope and without God in the world. But now in Christ Jesus, ye who sometimes were far off are made nigh by the blood of Christ. For he is our peace, who hath made both one, and hath broken down the middle wall of partition between us. Having abolished in his flesh the enmity, even the law of commandments contained in ordinances, for to make in himself of one new man, so making peace. And that he might reconcile both unto God in one body by the cross, having slain the enmity thereby. And came and preached peace to you which were afar off, and to them that were nigh. For through him we both have access by one Spirit unto the Father. Now therefore ye are no more strangers and foreigners, but fellow citizens with the saints, and of the household of God. And are built upon the foundation of the apostles and prophets, Jesus Christ himself being the chief cornerstone. In whom all the building fitly framed together groweth unto a holy temple in the Lord. Bisabay, in whom ye also are builded together for an habitation of God through the Spirit. Let's pray. Lord, maraming salamat sa inyong mga salita again, sa mga presensya ng bawat isa, sa inyong presensya din po, Lord, ng mga blessings, Panginoon. I pray na kayo pong mag-prepare ng aming puso at isipan, ganun din po, Lord, mag-gabay sa aming isipan. Manong aralin itong mga bagay nito, Lord. Again, follow up, Panginoon, sa chapter 1. Very famous verse. So I pray na maintindihan namin ng lubos ito, Lord. May share sa iba. Malinaw, Panginoon, yung mga hindi kalinawan dito, yung mga ginagamit ng kalaban naman. So I pray kayo pong malalati. In Jesus' name, we pray. Amen. Mga kapo na po. Living po ulit sa lahat. Tayo eh. Nantok na ba kayo? Hindi naman parang mag-isa ako dito, kaya parang online tayo. Di ba? Kaya nga dito kayo eh. Good evening po! Good evening! Title po nito is, alala niyo po yung Ephesians 1? Title po natin doon is, To the Praise of His Glory. So, kinukuha ko lang po yung mga magandang points sa buong ano, no? And then, kaya na hinati natin yung 1 kasi nakita ko agad dun yung mga kailangan ating i-discuss. So, ano yung na-discuss natin especially dun? In-address natin yung Calvinist na maling turo. Sinasabing kesyo, predestined daw tayo sa langit, yung iba sa impyerno. Hindi naman ganun sinabi. So, kung hindi nyo nakuha yung, balikan nyo na lang sa YouTube. Pero in summary po, pinili tayo, sabi dun, para, yun nga, to the praise of His glory. Nakita niya at alam naman niya, nakikita niya lahat, alam naman niya lahat. Pero hindi tayo pinilit, hindi siya namili para sa atin. Iba yun eh. Okay? So tayo ay, alam niyang maliligtas tayo, kaya ang pinor-ordain tayo ngayon na maglingkod sa kanya, yun nga, to the praise of His glory. Yan, binaligan ko pala, no? And then, yung part 2 natin, ano yun? Spirit of wisdom and knowledge. So again, para sa atin din yung ikaw ay magtatapat sa Diyos, ibigyan kanya nung tinatawag na spirit of wisdom and revelation in the knowledge. Okay? So again, yung revelation, yung binibigay sa'yo na minsan hindi ka karapat-dapat, minsan iba hindi maintindihan, sa'yo binigay. So yun ang desire natin. Amen? So ganun po yan, Ephesians 1. Ngayon, sa 2, kaya hindi ko lang, matapos tayo ngayon, pero try natin. So, ano yung mga famous, pinaka-famous verse dito, of course, yung business ko kanina sa inyo, 8, 9, and 10, pinaka yung 8, then follow-up 9. At yung iba, ginagamit yung 10, kabaligtaran na naman. So, papaliwanag po natin isa-isa yan. And then, gusto ko dito pa yung bandang huli din, na parang ang tema is yung parang sa chapter 1,
Na tayo eh, tayo lagi yung gusto ng Panginoon na matuto. Anong gagawin mo ngayon pag naligtas ka na? Bakit kayo may wisdom at knowledge? Anong gagawin mo dyan? So dito kinukumpara naman para kayong building. Ang building dapat matibay, maayos. Pero foundation yan, Jesus. Okay? So kaya maririnig natin minsan yan na tayo ay nagbubuo ng church, parang ganun. Minsan kasi tama din naman eh. Tayo yung church, pero habang tinuturuan, later kayo maging teacher, mga soul winner. So para tayong building na gagamitin ng Panginoon. At matibay again, dapat. Okay. So, umpisa natin sa verse 1. Ayun, nasabi ko na, no? Ang title nito is, hindi pa pala, no? Title nito is, Grace, Gift, and Salvation. Ganun na lang. So, ito tayo mag-focus mamaya. Anyway. So, yan. So, after niya sabihin sa Ephesians 1, yung mga pagbati doon at kung paano tayo pinili ng Panginoon para tayo maglingkod sa Kanya at maka-please sa Kanya. Ngayon naman, sabi niya, and you hath he quickened who were dead in trespasses and sins. So, ang dating i-address dito. So, isa mga, ano ng mga Calvinist na naman, na tamang naging mali, yan, lagi nilang ano yan. Kaya sabi nila, wala kang bahagi sa kaligtasan, tama naman yun. Hindi ikaw yung papakabuti, hindi ka magtatrabaho. Pero minsan kasi, pati yung, hindi lang minsan, talagang pati daw yung faith mo nga daw, regalo. Yun naman, pupunta natin mamaya sa 8 eh. Kaya sabi dyan, para ka daw patay. At ang patay, tatanggap pa sa Diyos yun. Hindi, dapat buhayin ka muna bago ka tumanggap. Ganun yung mga turo niya mga yan eh. So ulitin natin ha, ano ba tayo? Body, spirit, and soul. Eh paano tayo bubuhayin? Eh buhay naman tayo. Kailangan maintindihan natin yung aral dito. Okay? Okay, so yung tayo daw sinasabi sa Tagalog, tayo ay binuhay niya, tayo ay mga patay na. Kaya sabi dito, sa ating mga kasalanan. So, babalik tayo dyan sa ating memory verse. Alala nyo, Romans 5:12. Ano yun? Wherefore, as by one man's sin and death by sin, and so death passed upon all men, for that all have sinned. Ano napansin nyo dun? May sinasabing death doon. Anong sinasabing na pinasa yung kamatayan? Okay? So, dito nagkakatalo-talo kasi minsan yung mga turo, lalo pumapasok yung Calvinist na pag tinignan mo talaga yung sa parang tama. Eh, tapos yan, napasa-pasa na yung aral, pasa-pasa yung aral, ay mga college nila, yan ang tinuturo, kahit salungat na sa Bible. Nakakuha niya at kayo din. Pag nagbasa-basa kayo dyan, minsan mag-i-aiming kayo dyan sa meme dyan. Sabihin ni kung sino may mga ano dyan. Si Spurgeon, Albinis po yun. Si Legionnaire, patay na yung ano nila, pero ang bago nila doon, si ano, alimutan ko, si Lawson. And then yan, sina John MacArthur, mga Albinis po yan, huwag kayong mag-i-amen doon. Kung maganda pa nga, inform natin sila kasi mga kaibigan din natin iba dyan. Kaso nga, ano lang, baptist yun eh, okay na yun, kaysa walang ta. Hindi ganun yun eh. Maling-mali nga yun eh. So, yan. So, yan ang unang, ano natin ha. Hindi tayo patay to the point na, ano bang patay sa atin? Ano sabi sa Romans 5? Alala ko na nag-online Bible study siya. Tagal nating, na gano'n dyan. Ano ba yung dead exactly? So, yung dead, lagi natin sa soul winning, sinasabi natin yun ay impyerno. Tama naman yun. Pero ano sabihin yung dead ako, ano, nasa impyerno ako. So, walang sense. Kaya pag binalikan natin yun, ang sabihin lang nun, pwede nga nun, dahil taga impyerno ka, mamaya sabihin dyan, yung children of wrath. Okay? Children of wrath. Diba? So, kaso nga iba kasi kulang. Para sa kanila, unbeliever, believer, ganyan lang hatian nila eh. Okay? So, mali yun. Dapat isingit mo yung mga reprobate. Okay? So, para ito yung mga wala ng pag-asa, yung reprobate yun. Yung anak ng Diyos, sigurado sa langit. Ngayon, ang pinagtatalunan natin yung nasa gitna, yung mga unbeliever na pwede pang maligtas. Yun ang hinahanap natin, yun ang pinagpipritsa natin. Hindi yung mga reprobate. Okay? Kaya itong mga to, so ano nga yung patay dito? Yung spirito.
Okay, tingnan na nga natin yun. Saan ba yun? Naalala niyo yun? Sa Thessalonians yun eh. Tayo magtatagal eh. Kasi ganito po yan. Sa Old Testament at saka sa ibang mga passages, yung spirit at yung soul, minsan napapagpalit-palit nila yan. Kasi nga, pareho naman silang walang katawan eh, di ba? So, hindi nakikita, hindi naramdaman. Ano yun? Minsan, spirit ang tawag nila. Minsan, soul. Pero dito kasi sa verse ito, nininaw. Okay, and the very God of peace. Makibasa nyo nga po. Ready, go. And the very God of peace sanctify you wholly. And I pray God your whole spirit and soul and body be preserved blameless unto the coming of our Lord Jesus. Okay, kinabisado na pala natin yan. Diba? So, ano napansin nyo dyan? Hiniwalay niya yung spirit sa soul eh. At sinama pa yung body at pinapanalangin na lahat yun daw ay ma-preserve, blameless. Now, yung spirit ng tao kasi, ano yan eh, sa Diyos dapat sumusunod yan, pero yun nga, sa mga unbeliever, patay eh. So, obviously, na-corrupt yan. Okay? Pero hindi yung, actually, yung soul yun. Pero yung spirit, sa Diyos kasi yan. Okay? Pag ikaw ay na-ligtas, nakakilala sa Panginoon, di anak ka na ng Diyos ngayon, ayan yung parte ng pagkatao mo na nakikipag-usap sa Diyos, kaya yan ay banal. Okay? Pero, pagkakamalan minsan sa soul yan, sa spirit. So, again, yung ating memory verse, yung ating church, alam niyo ba yung ating church verse? Hebrews 4:12. Ano yan? The word of God is quick and powerful and sharper than any two-edged sword. Piercing even to the dividing asunder of soul and spirit and of the joints and marrows and is a discerner of the thoughts and intents of the heart. So sinabi po doon, so grabe daw yung talas ng word of God bukod sa'yo nakakasakit minsan, ang matalas, hindi lang nakakasakit yan, ginagamit din yan sa pagluluto. Alam nyo ba yung Japanese ano daw? Sword, napakamahal. Knife, di ba? Sobrang ganda, pero hindi kumakapit yung ano, di ba? So, pwedeng gamitin yung matala sa magandang application na tama rin. So, dito, sa Hebrews 4:12, sinasabi doon, even yung, yun nga, magiging kanina, minsan yung iba, hindi ano yung soul, ano yung spirit. So, pag ginamit mo yung salita ng Diyos, may inintindihan mo yung mapapag-separate niya yun. Na parang wala nang pagkakaiba, kasi nga, parehong walang body, yan ay hindi nakikita, pero, yung salita ng Diyos ngayon ang magtuturo sa'yo, ano ba yung spirit, ano yung soul. So, yan ulit. So, balik tayo ngayon dun sa ating verse. Kaya sabi dyan, you were dead. So, ano yung dead sa mga unbeliever dati? Spirit. Wala tayong spirit. Kaluluwa, ikaw yun eh. Yung katawan mo, yan lang iiwanan mo. Later. So, ngayon, naitindihan nyo na yung background ha. Kaya ngayon, lahat ng tayo, mga anak po ng Diyos ang kinakausap nyo. Dati lahat tayo ay mga patay sa ating mga kasalanan. Ibig sabihin, tayo'y papunta sa impyerno at wala tayong anong quickening spirit. Quickened spirit na binuhay ng Panginoon. Importante yun, ha? Sana nakuha nyo yun. Mamaya, puro ganun usapan natin. Wherein in time past, you walk according to the course of this world. Sa Tagalog, dati daw, kayo ay lumalakad according to the course of this world. Sabi ko ano yung ano, sama ka lang. At tulad niya, pag sila yung bakla, okay lang yun. Sinabi niya, kahit yung spirito mo parang mali yun. Ha? Parang may mali doon. Pero dahil ano, sige, okay na yan. Tapos kung ano bang filosofo ng salibutan, ay sabi nila, life is short. Therefore, ano yun? YOLO. You only live once. Totoo naman yun. Pero ang ibig sabihin nila doon, enjoy mo na, di ba? Kaya yung mo yun, kapag nagdala-dalaga kayo, binata kayo, yun lang sasabihin sa inyo, may implication na sila doon. Meron na silang assumption na mali. Kaya yun, tayo, mababae nga tayo, you only live once. Oo, oh, pag may mga peligro, pag in-observe mo, ganun yung ano. Paramihan niya ng ano, alam mo na. Follow your heart. Anong gusto mo? Ano ba gusto mo? Ano ba talaga gusto mo? Yun, ganyan. Hindi ko alam eh. Kung nakinig ka sa kanila, tapos ka na. Okay? Okay, mag-TikTok tayo, mag-landi tayo, mag-gala tayo,
Magpuya tayo hanggang ano, kahit Linggo bukas. Kasi you only live once. So, kaya ganun sila. You only live once, therefore enjoy now. Yan. So, sa tayo, baligtad. Ganun din, you only live once. So, kaya dapat, i-please mo ng Diyos dito sa buhay mo. Yun ang malaking pagkakaiba. Kaya, totoo yan ha, sabi dito, dati, umaayon ka dun. Ngayon naman, according to the prince of the power of the air, si Satan po yan, the spirit, pansinin nyo ha, the spirit. So dati, pansinin nyo na yung ano ba yung nagtutulak sa'yo para gawin yung hindi kalooban ng Diyos. Okay? Spirito nung Satanas yun. Kung dati, kampi ka sa mga yung mga ganyan philosophy nga, dapat maintindihan mo na, inalisin mo na ngayon yun. Okay? Yun, kasi yan ang magsaming work it in the children of the yan sila. Yan ang kumikilos sa kanila. At again, ha, sinasabi lang dito sa Ephesians 2, dati, ganun din kayo. So, bakit sinasabi sa pinapamukha ba sa atin ng Panginoon yun? Kasi mamaya may pupuntahan tayo eh. May inaaral tayo dito para ma-appreciate natin yung ginawa ng Panginoon sa atin. Nasa 3, among whom also we all had our conversation in time past na naman, no? In the lust of our flesh, fulfilling the desires of the flesh and of the mind, and were by nature the children of wrath, even as others. So again, pinabalik niya yung lahat daw ng Kristiyano nga, okay, kaya walang naligtas ng sanggol pa. Walang bata pa, ligtas na. Yung sobrang bata na wala pa siyang kasalanan. Hindi. Kaya kung pag in-explain sa'yo yung salvation, dapat alam mo na yung kasalanan. Eto si Peter, pray natin pala, si Aiden, 7 na pala to. Yung mga anak ko, 7 years old yun, sinaran eh. Pag basta nakikita ko marunong na, alam nila yung masama, alam nila yung mabuti, para makapili na sila. Pag hindi pa sila ganun, wala yun, di mo i-sharean yun. Amen? So yan ha, malinaw. Tayo din, sabi niya, umaayon lang tayo kung gusto natin, kahit makalaman pa yan. Yan. Ito na, ito yung nagbago, no? Ito na, ginagawa mo dati, pero, but God, who is rich in mercy for His great love, wherewith He loved us, okay, parang yung Romans 5:8, okay, laging verse natin, kasi nga, pang ano yun eh, doon nang himasok ang Diyos eh, impyerno ka na dapat, pero, but God commended His love toward us, that while we were yet sinners, Christ died for us. Dito naman, but God who is rich in mercy for His great love wherewith He loved us dahil sa Kanyang pag-ibig. Ganun ang ginawa. Even when we were dead to sins. Yan na nga yun eh. Parang wala ka nang magagawa. Yung makasalanan ka, patay ka na dyan. Diyan ka na matay. Diyan ka na rin mamatay. Matay na nga eh. Had quickened us to binuhay pa. So again, spiritual ha. So ano po yung dead sa ano specific natin para hindi tayo magkalituhan. Yung itong pong ano, pag ikaw ay may muwang ka na, alam mo na yung masama't mabuti, yung sinasabi din sa Romans 7, sa Romans 5, yung kamatayan na yun, pumunta sa iyo ngayon yun, nung ikaw ay natawag nating age of accountability. Tama ba yun? Age of accountability. So, alam mo na yung masama't mabuti. So, hindi ko na-explain kasi na-explain ko na yun nung ating online. So, pero, patay ka, pero doon ka ngayong binuhay, sabi dyan, at quicken us together with Christ by grace, are you saved? So, dyan pumasok yung ano, yung parenthesis lang. Kasi may papasok na siya dito gusto niya explain. Ano ba yung grace na yan? Ano ba yung sabihin ng grace? Okay, para sa mga bago din, tsaka para ma-review na, ano yung sabihin ng grace? Ang unang gamit po ng grace na word is, sa Old Testament kasi ibang gamit niyan eh. Pero pareho din. So, naalala niyo yung alam mo sa inyo, wala pa doon. Pinag-aralan namin yung prayer din naman. Ano yung sabihin ng prayer? Pray. So, sa Old Testament, puro ang gamit lagi nun, I pray you, parang nakikiusap siya sa tao. Ngayon, nag-shift sa New Testament, puro sa Diyos na. Pero sabi, ganun pa rin, nakikiusap tayo. Ngayon, ano naman yung grace? Sa Old Testament naman ang grace, puro yun nga, si Noah yan eh, sinabi, and Noah found grace in the sight of the Lord. Okay? So, ganun din naman, sa Old Testament, paulit-ulit yung pag-grace. Pag-grace lagi, ganun po, found grace in the sight of kung sino man, tao or Diyos. Okay, so ano ngayon yung grace? So, ang definition natin dyan, textbook definition natin mga Baptist, ano yan? Unmerited favor. So, kung binalik natin yung kanina sinasabi ko sa Old Testament, parang favor lang, pwede na eh.
If I found grace in your sight, ibig sabihin, kung papaboran mo ako, kung hindi mo akong gagalitan, kahit ako'y masama, kahit hindi ko deserve, bibigyan mo akong pabor. So, kung ano man yung, either di mo papatayin, or bigyan mo ako ng pabor, or magandang bagay, blessing. Ganun po yun. So, kaya ngayon, pag dinuksong mo na ngayon sa kaligtasan ng kaluluwa, kaya dumagdag po yung unmerited. Kasi malinaw po sa Bible ang turo, lahat tayong makasalanan, dapat lahat tayong piyerno na. At pag parang sa grace, kasi ang bait nito, kaya you found grace in the sight of the Lord, hindi. So kaya, ang definition na ngayon ng grace, malinaw, kaya sa dictionary, tingnan nyo yan, pagdating sa Christian faith, yan ay unmerited, and then favor. So nasundan na ba? Nasundan? Puntaan dito ha, kasi hindi ko na sinabi hindi natin babalikan to, pero at least andito na tayo sa Ephesians 2 eh. Ulitin ko ha. So tayo patay na. Tayo binuhay. Ang patay, hindi na buhay. In a normal. Unless nahimatay ka lang. Iba naman yun. May tibok pa puso mo nun eh. So pero pag namatay ka na, hindi ka na bubuhay. Pero kinumpara doon, tayo ay patay na sa ating mga salang. Pero nabuhay ka pa. So kasi may laban ka na ngayon. Hindi kanila dati na sunod ka na ng sunod sa last mo. Okay? So, pinasok yung by grace are you saved, dyan lang po ginamit yan. Dito lang sa chapter na to. Yan ang amazing dito sa Ephesians 2. But anyway, tuloy natin. And hath raised up together, so inulit lang. Kasi nga, ang nabuhay, ang patay, ganyan yan eh. Pag ikaw yung ni-raise up, ang picture nung binuhay ka, and made ito, controversial po itong verse 6. Kaya medyo kapit ha, kapit. So tayo binuhay, tapos inupo pa tayo. Made us sit together saan? In heavenly places in Christ Jesus. So, hindi ko na patagalin. Para alam nyo na agad. Kaya yung mga problema ng iba, ng objection nila sa atin, pag ligtas ka na ba? Kung sinabi ligtas ka na ba? Pag hindi mo kabisado to, ang gagawin sa inyo, naasarin ka. Hindi ka ba nga namatay eh? Paano mo sabihing ligtas ka na? Sa langit ka na ba? Diba? Pag hindi makabisado to, medyo back out ka dun. Pero ano sabi dito? Diba? O, di pakita mo sa kanya to. Pag ikaw ay naligtas, ni-raise up ka na, and made us sit together in heavenly place in Christ Jesus. Ngayon yan, buhay pa tayo. So, anong interpretation yan? Ibig sabihin yan, lagi sa sabi soul winning, yes, wala pa tayo sa langit, pero sigurado ka na sa langit eh. Hindi naman sisira ang Diyos sa kanyang pangako. So kung anak ka ngayon, sigurado yon sa langit ka. Okay? Halinaw? At ngayon nga, ang tukoy sa atin, tinutukoy tayo, nakaupo ka na sa heavenly places at kasama mo pa si Kristo. So malinaw po yan. Hindi tayo dapat magpa-intimidate sa kanilang So, malinaw po yan. So, paniwalaan mo na lang to. Eh, parang basta hindi ko pa maintindihan paano ang heavenly places. Ibig sabihin to, may access sa tayo. Mamaya, sabihin dito yung access eh. Sa, mamaya. Sige. Anyway, that in the ages to come, He might show the exceeding riches of His grace in His kindness toward us to Christ Jesus. So, break din lang natin. Ibig sabihin yan, hindi lang po ito yung panahon. Alam natin, mamatay tayo, yung mga anak natin. Pero may mga ages na darating, kaya daw siya niligtas niya tayo, sabi niya, para mapakita ang kanyang napakayaman na kayamanan. So, sobra-sobra. Ikaw nga naman, yung pinag-aaral natin, langit. Kaya banggit ko nga sa inyo, puntahan natin na si Pastor, medyo pinagpala na rin, magugulat kayo doon, parang maganda yung church nila. Amen? Okay, baptist pa lang ganito. Kaya gusto ko yung dalhin doon eh. But anyway, wala pa yun. Diba nakakita ba kayo na ano bang alam yung pinaka napakayaman na lugar? Pwede nyo mapuntahan nyo sa internet lang. Eh, nakapunta na ba yung Malacanang, mga bata? Hindi pa rin. Minsan, gala-gala tayo, mga bata. Kasi mga anak ko kasi homeschool yan eh. Paalala nyo rin ha, gala-gala tayo. So kasi kami dati may field trip kami sa school. Ngayon, nakapasok kami ng Malacanang. Pero sa ibang place lang. So, isipin mo, bahay ba to? Bahay ba dati yun? Naalala ko tuloy. Parang alam ko bahay yun ng usino eh. Pero ngayon, presidente. Alam ko inadapt yan eh. But anyway,
tingnan nyo yung bahay ni Michael Jordan, Michael Jackson, ni Bill Gates. Pambira, lahat andun na. Okay? Ito. Eh, lalo na yung langit. Kasi nga, ang lalakaran mo ito, maganda na nga ito natin kasi luma na eh. Kasi marmol. Dati, yun ang mga biru-biru sa amin dati. Pag marmol ang ano mo, yama mo na eh. Kaya minsan, naisip ko rin yun eh. Mayaman ba ako? Eh, luma naman. Pero ganun kasi dati, di ba? Dati si daddy nakapagpamamol din yung kasi yung ano lang. Yan ano. May pera, no? Pero, sa langit, ginto. Nakita naman yung ginto? Tsaka nakita ng ginto. Ayan, di ba? Iba doon dito na eh. Pero, so imagine nyo yun. So kasi nga, minsan alam nyo yung mga churches, lalo itong karamihan ito, mahirap din para sa atin eh. So parang pinapakita niya na okay, mawawala ng loob. Amen? Pag kayo'y ligtas, mayaman kayo. Amen? Amen. Hindi kayo naniniwala eh. Amen. Sabi niya kay Neso, ito na. So nung nasinabi niya na ngayon yun, na-imagine nyo na, di ba? Pero nakailang grace na tayo. Ito lang po yung ano dito sa chapter nito. By grace are you saved, and then the riches of His grace, and then the famous verse, ganito yan. Para ma-appreciate natin yan, by grace are you saved through faith. So, kayo ay nangaligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, ito ay biyaya ng Diyos. Ibig sabihin, hindi basta-basta yon. Pwede namang hindi ibigay sa'yo yon, pero binigay sa'yo. Amen? Intindihan nyo ba? Kasi nga, makasalanan tayo, default yon. Impyerno ka, hindi ka pwede sa langit. Ayoko nung makasalanan eh. Kaso, in-extend nga ng Diyos yung grace, yung tawag natin grace. Naawa sa sa'yo, mercy naman yon, pero yung the fact na pinaburang ka niya, kahit makasalanan, kahit ito po yung grace. Pero sabi dyan, through faith. Dahil ikaw ay nanampalataya, napaka-importante niya, kasi eh, paano nga yun kung grace, pinag-aralan sa Galatians, di ba, sa online. So, walang ibang paraan, paano mo makukuha yung grace na yun kung magpapakabuti ka, magsisipag ka, magpapakabait ka. Hindi grace yun eh. At hindi rin faith. Kasi pag kunwari, sabi nga sa inyo, kunwari, Ezzy, gusto mo ng pera? Ay, sorry. Gusto kong magtrabaho para sa akin si Ezzy. May gusto kong pagawa sa kanya. O, ito ang pera. Hindi na ba yung faith yun? Kasi kaya mo ginawa yun dahil sa reward. Pero pag may isang, yun yan, regalo. Lain natin ano eh. Yung regalo ngayon, especially, may mga bagay ka hindi alam sa regalo. Okay? So, paano mo tatanggapin yun ngayon? Una, magtiwala ka sa nagbigay, tsaka doon sa binigay. Kasi hindi mo nang tatanggapin basta-basta yun. Amen? Lalo po sa ngayon, na ang dami pong ano ngayon, scam nga, na natin scam, di ba? O, pumunta ka lang dito. Na-scam din ako dating ganun eh. Punta ka dito, meron kang 2 million insurance. Insured ka, 2 million. Eh, totoo naman. Kaso, bago ka doon, bebentahan ka nung ano-ano, hindi ko nga alam kung totoo yun. Pero binigyan lang akong papel. Congratulations po. Salamat. Pero binibentahan pa ako ng ano-ano. Ang galing magbenta. Kesyo, sir, meron kaming ano dito. Gusto mo, avail mo na rin. Magkano bang pera mo sa, ano ngayon, sa banko. Mga ganun. So, pag may ganun, hindi regalo yun. Okay, pero pag talagang bigay lang, regalo. Ngayon, kailangan mong manampalataya. Okay? So, at dagdagan natin yon, and that not of yourselves. It is the gift of God. So, ito yung another lagi natin binibrought up sa soul winning. Tsaka dito, pag pinag-usapan ng doktrina na to. Kasi po ako, ayun, may kilala nga akong di natin matatapos to. But may note ako sa sarili ko ito. May nagsabi sa akin, at alam ko kung saan niya nabasa yun, kasi nabasa ko rin. Sabi niya, itong verse na ito muna, ito, malaki yan. Kita niya. Ano yung regalo ng Diyos? Ano yung regalo ng Diyos?
Kasi minsan, kailangan matuto tayong ganito eh. Okay naman yung pinipress ko sa iyo, pero minsan, kailangan matuto tayong magbasa. Kaya English class tayo ngayon, language class. Ano yung regalo? Sabi ng mga Calvinists, ang regalo daw yun yung faith. Okay? Kasi your true faith and not of yourselves. It! Ano yan? Balikan mo yan. Sabi pa sa akin ng pastor eh. Kahit ano balibaliktarin mo dyan, ang regalo dyan, yung faith. Sige nga, sinong maniniwala doon? Ulitin ko ha, kahit matapos na tayo dito, hindi tayo makano. Importante kasi, for by grace, alam nyo na, ibig sabihin, hindi ka merited, ibig sabihin, hindi ka karapat-dapat. Mawawala ako. Hindi ka karapat-dapat, binigay sa iyo na nampalataya ka lang, doon ka naligtas. Ano ngayon yung subject dito? For by grace. Grace ba yung topic? Are ye saved? Ang ano dyan, yung kaligtasan mo. True faith. So yung true faith, tinutukoy niya yung kaligtasan. Paano ka naligtas? Sa pamamagitan ng pananampalataya. Naintindihan na. E ano ngayon yung for by grace? Ganun din. Paano ka naligtas? Ito ay biyaya ng Diyos. Hindi mo yan pinagtrabahuhan. So anong bida ngayon dyan sa unang part? E di, faith. Hindi, kaligtasan. Ikaw ay naligtas sa pamamagitan ng faith. Suporta lang yung faith. Yun ang paraan. Okay? Yung grace naman, siya yung parang yung adjective. Anong klaseng kaligtasan ba yan? Ano ba yung meron? Bakit ka naligtas? Okay? Yun ay sa pamamagitan ng biyaya. So, nagsuportahan po yun. Ang sinusuportahan, yung fact na ikaw naman ay naligtas, may kumakontra. Okay. So, malinaw ang bida dyan, kaligtasan ang pinag-usapan nun at papatunayan ng second part. That not of yourself. So, pwede rin yun. Tama, hindi ka naligtas sa pamagitan ng hindi ka naligtas sa pamagitan nga ng paggawa ng mabuti kasi nga, biyaya yun at pananampalataya yun. Hindi ikaw yun. Hindi ba ako yung nanampalataya? Pero may ibang, like kung in-explain yung ito, kunwari, binigay sa'yo, sino nagbayad? Yung nagbigay. So kung hindi siya nagbigay, hindi siya bumili, kompletong bili, pati delivery, kung ano man yan, binayaran niya na eh. Ikaw tatanggapin mo na lang. So hindi kayo naghirap. Pero kailangan mong tanggapin. So may party ka ba sa kaligtasan? Depende kung anong nag-uusapan natin. Kasi minsan mag-i-amen din ako sa wala akong party sa kaligtasan. Kasi nga, binili niya, dyan na yun, tatanggapin mo na lang. Eh tinanggap mo eh, di nagtabaho ka rin. Tabaho mo yung tinanggap. Kahit bata, kahit matanda, hindi sasabihin mo na nagtrabaho ka ng tinanggap mo lang. Eh, tinanggap ko eh. Diba? Importanting point niya kasi, again, yung mga Calvinists, gano'n sabihin sa'yo, patay ko na sa kasalanan, so binuhay ka doon, in-enable ka umabot. Hindi. Okay, kaya mong tumanggap, kaya mong makaintindi rin. Diba sabi, hindi mo maintindihan yan unless enable ka ng Diyos. Mali na po yun. Pag nakinig nyo yun, ha? Kasi, ibig sabihin nun, pag yung iba hindi niya enable, ganun. Hindi, enable din yun. Pag nag-preach tayo, so dapat able tayo, pero yung nakikinig, mamimili kasi siya. Kaya nga, lilinawin mo. I-brought down, ibaba mo sa level ng kausap mo, kung grade 2 yan. Grade 2, ilan namang taon yun? 8, pwede na yun. Ibababa mo sa level niya, huwag mong gamitan ng mga kung ano-anong terminology na hindi niya maintindihan, okay? So, kaya yung kailangan mo illustrate yun. So, may salita ng Diyos, ikaw yung mag-ano. Anyway, so, pag nanampalataya ka na ngayon, malinaw, hindi yung sarili mo, kasi nanampalataya ka nga lang. Inabot mo lang, tinanggap mo lang, siya yung gumawa ng kaligtasan, inabot mo na yan. Kaya ngayon, ito yung magandang part, sabi, it is the gift of God. So, ano ngayon yung gift of God? Yung faith? By the way, ang faith kasi, okay, tandaan niyo ito ha, ang faith, magka-tandem yan sa belief. Parang ganito yan. Parang, ano magandang, ano? Ano, mag-isip kayo ng kahit anong verb. Ginagawa, kick. Anong noun no? Pag ginawa mo noun yung kick. Hindi ko rin alam eh. Iba naman. Anong verb, alam nyo, kahit ano? Eat. Anong noun yan? Pwede mo gawin yung noun, yung it na verb?
Pwedeng food. Hindi. Ano, yung pagkain. The idea na nagkumakain ka. Eating. Hindi ko alam ha. Basta yung gold. Adjective naman yung gold pala. Kasi yung believe, yung ginagawa mo, ang tawag doon sa belief mo, faith. Okay, ano pa bang magandang example? Ano mong ginagawa natin? Ayan, tama, pwede. Pag kumakain ka, eat. Anong tawag doon sa idea na yun, pag kumakain ka? Di ba nutrition? Yeah, pwedeng ganun eh. Ano pa? Wala ako ah. Swimming. Anong tawag doon? Pwedeng pag ginawa mo noun. Pwedeng swimming, pwedeng sport. Kaso lumawak ka eh. Fitness, lumawak ka din. Tama rin yun, noun yun. Ibig sabihin, tinutukoy mo yung ginagawa as a noun. Swimming yata eh, swimming. Ganyan. Okay? Wala mo isip na ilang mga illustration. Pero, ganun po yun yung belief, faith, pabalik-balik po yan. Interchangeable yan. Kasi yung believe naman, pwedeng belief. Pero faith din yun. Masundan nyo ba? Yung ba, suko na ata eh. Okay, ulitin ko ulit. For by grace are you saved through faith, dahil na palataya ka, biyaya na yung Diyos, ikaw ay naligtas. So, ang topic, kaligtasan. Yun na hindi sarili mo kasi nga grace at faith. At sabi dyan, ito ang regalo ng Diyos. So ano yung regalo ng Diyos? Hindi faith, kaligtasan. Okay? Ngayon, tingnan nyo ha, ito pa yung patunay. Sa pag tinuloy mo yung idea, tinuloy mo yung passage, anong pinag-usapan sa not of works? Yung kaligtasan na naman. Pero again, katandem nyo yung faith. Kaya nga siya yung not of works kasi by faith siya. Okay? And then, lest any man should boast, ganun pa rin. Walang magmamalaki dahil ligtas siya kasi nga, yun ay sa pagitan ng pananampalataya. Okay? So, sana malinaw yun. Kasi pag hindi malinaw yun, problema tayo, madali ka makakuha ng Calvinist. Okay? So, hindi naman masyadong komplikado yun. In-address ko lang kasi yung mga, ano nila, mga ginawa nilang kalokohan, tsaka twisting, kaya parang feeling nyo, komplikado. So ngayon, basahin natin ng diretso lang. Hindi mahirap to, okay? For by grace, kayo naligtas sa pamagitan ng biyaya, sa pamagitan ng pananampalataya, hindi yun sa sarili nyo, hindi kayo naligtas dahil sarili nyo lang. Ito, manggap ako eh. Siya na yung nag-offer sa lahat eh. Kaya nga ang ano dyan, yung gift. O yung gift, o hindi ko nagbigay nun, hindi ko bumili, hindi ko nagbigay, binigay sa'yo, pero ang regalo, kailangan mo pa rin tanggapin. Sana malinaw na. At again, yung 9 is follow-up lang doon. Hindi sa pamagitan ng gawa, ng trabaho, hindi. Para ang sino man ay hindi magmalaki. So, i-ano ulit nyo yun. I-re-relate nyo yun sa isang regalo. Hindi ka magmamalaki pag niregaluhan ka. Unless bata kang ano. Di ba? Minsan bata, ganun, niregaluhan ako. Dahil mabait ka, hindi regalo yun. Reward yun. Okay, tuloy natin. For we are his mark. Dito kasi ginagamit na, okay, tamo na, dapat magtrabaho tayo kasi work eh, work. Sandali. Sandali lang, sandali. Huwag sinabi sa'yo. Ayan o, work eh, kailangan natin, hindi, sabi dyan, his workmanship. Pag tayo workmanship, tayo ko na, ako workmanship kasi hindi ako nag-ano eh. Na, gumagawa ako ng gitara, ano yung workmanship ko? Ako yung nagwa-work, ano yung workmanship ko? Yung gitara. Okay, kaya ang galing ng workmanship mo ah. Ang dinidescribe, siya may gitara, pero kung paano ko siya ginawa. Kung marunong ako, kita mo doon, magaling to kasi maganda yung tunog, nakinis, ganyan. Okay? So, kasi sabi dito, siya din yung gumawa. Di ba? So, kaya naman tayo ngayon, sa sinabi ba dyan, created in Christ Jesus unto good works. Okay, tamo na, kailangan gumawa ka ng mabuti. O, totoo naman, para saan? Yan ang tanong. Okay, magkaiba yung niligtas ka, naligtas ka sa paggawa ng mabuti,
Iba yun. Yun yung works-based salvation. Ang tama, niligtas ka para gumawa ka ng mabuti. Yun ang tama doon. Kasi, di ba, ginawa ka para unto eh. Para gumawa ka ng mabuting gawa. Okay, malinaw ba? Pag nakuha nyo to, hindi kayo maliligaw. Kaya, marami rin po ako nakausap na gano'ng mga works-based. Talagang nagmamalaki nila yun. Paki-explain sa akin to. Wala na sila maano dyan kasi tatlong version na nagsusuportahan. Okay? So, yun na. Tuloy pa natin. Nakailang minutes na ako? Feeling ko late kasi 41. Dali, ha? Okay. Tama na yun. Okay. Iba sa'yo. Natok na, eh. Pero, napaka-importante po nung kaya nga sinasabi ko kanina, sana may ahabol pa. Eh, explain pa rin natin sa ibang pagkakataon, pero hindi ganito na. Hindi na ganitong katindi, di ba? Hindi na ganito. Kasi dito ngayon, inaaral natin verse by verse, eh. So, yan po. Kaya next time, buti nga, may ganito tayo. Kung wala tayong ganito, sundan nyo po yung Bible nyo. Pag uwi nyo, tingnan nyo ulit. Ang sala, ang ano naman ngayon sa buhay natin, internet na, dati wala kami yan. Kaya talaga, minsan naintindihan ko rin yung mga sila ng Calvinist, eh. Kasi, pag yun at yun na narinig mo, yun at narinig mo, ganun pa na rin. Parang itong mga ano, ganun, mga Katolik, mga ganyan. Pag lagi mo narinig, lahat tayo, anak ng Diyos, lahat tayo, anak ng Diyos, lahat tayo. Eh di ganun na yun, pero kaya nga tayo, solwin yun ngayon, babanggain mo ngayon yun, papaliwanag mo kung bakit mali yun. So, ganun din tayo, kaya inaaral natin ito isa-isa. Okay? Kasi ganun, yun ang trabaho natin. Ako, trabaho ko sa inyo, yun, soul winning, tsaka pas ituturo ko pa sa inyo. Kung di kayo nakikinig ngayon, talo kayo. Okay? So again, aralin pa natin sa some other time, pero anyway, kaya nga dinadali isa-isa. Naka-record naman yan, sana malinaw din. No? Okay, so next time, dun tayo sa ibang verse. Tuloy natin sa next week. Nadaanan ko naman yung ating title, no? Grace, Gift, and Salvation. Ano yung mga pinagka, anong kinalaman nun sa bawat isa? Ano ulit? So yung maganda yung regalo, dun mo pwedeng paikot-ikotin yan, eh. Grace, hindi ikaw ang gumawa. Hindi mo rin minerit, kaya ako niregaluhan kasi hindi regalo yun. Okay? Reward yun. So, ang gift, balagang binigay lang sa'yo, in-offer sa'yo, wala kang babayaran, kaya grace din. And then, yun, doon ka naligtas. Okay, ngayon, may tanong ba? Ewan ko, may tanong pa kayo doon. Hindi, pagbulay-bulayin nyo lang din. Isa sa pinaka-ano nating verse about salvation by grace through faith. Basta ba't nagkakamali pa yung iba dyan? Napakalinaw pala eh. Ganito yan. Hindi natin nadaanan eh, pero yung nabanggit kanina, nabanggit ba natin kanina? Yung si demonyo. Ah. Prince of the power of the air. Yun yung kadahilan. Basta pa, ang linaw pala, ba't nabubulag pa yung iba? May kalaban tayo eh. So, kahit yung mga bagay na napaka daling intindihin, pag bumanat po yung kalaban yun, lilituhin yung iba, tapos mas mayaman sila, mas ano, posible talaga. Pero again, sino mas mapangyarihan? Tayo o sila? Pag alam mo yung totohanan, talo agad yun. Mamasterin mo na lang sa puso mo, hindi lang sa utak. Una sa utak yan. Kaya medyo mahirap yan. Pero pag pumasok sa puso mo yan, solid na understanding mo dyan, balibaligtad rin nila yan. Ako minsan ginagawa ko dyan, iniintay ko lang silang ano. Sige, alam ko na lahat yun eh. Hindi na lahat ha, pero inintindi ko pa rin kasi gusto ko mag-i-honest sa usap ko. Kasi pag hindi ko siya pinakinggan, yung sagot ko sa, pag ako na yung time na sumagot, hindi relevant sinabi niya, hindi ako honest. Okay? So kaya pakinggan mo rin. So kung anong tawag ito, mahal mo siya, gusto mo rin matuto, pag sumagot ka na nun, dapat na-frame mo na yon in a way na kung ano yung kailangan niya at that time. Yun yung mahirap talaga dyan eh. Pero napapractice po yan. Amen? Naintindihan ba mga bata? Kaya nyo yan. Basta mahina nga ako sa klase eh. Sana dito hindi ka na mahina. Kasi talagang aral tayo na aral dito. Yan pa ba?
Wala na. Tuloy natin next week. Amen? Let's pray. By the way, meron pala tayong konting pansit. Birthday ni Aiden bukas. No? Pero yung handa niya talaga sa Sabado. Ay, wala kayong iba. No? Okay lang yan. Meron pa ba linggo? Abot pa ba ng linggo yan? Anong budget? Anyway, let's pray. Lord, maraming salamat sa inyong mga salita again na sa inyong biyaya ay una, niligtas nyo kami at therefore, kami po may capacity, maintindihan ni Lord. And then, nakita na namin yung biyaya ni Lord na again, kay Paul, kung paano ito pinaliwanag sa maliwanag na paraan, Panginoon, sinulat niya Lord na in context din, Panginoon, sa kanyang tinuturuan. I pray na intindihan namin ito ng lubos. Panginoon, maraming salamat dito. Ito yung parang aming panlaban sa mga maling aral. Nawa, i-masterin namin, Panginoon. At ano yung problema, Panginoon? Pwede pag-usapan, aralin. But salamat po dahil napakalino naman. Panginoon, ligtas din, maintindihan namin ito. So I pray. We pray ngayon na sa aming ministry dito, Lord. Aming ginagawa, kaya talagang nag-devote kami ng time sa pag-aaral. Dahil yun po nga ang aming weapon, ang tool, Panginoon, para sa gawa naman din ng aming kalooban at ang aming gawain. So, I pray. Diba, Lord, mga bata pa, baka iba sa kanila ay panimula pa lang ito, Lord. Na, all the same, Panginoon, patnubayan yung bawat isa. Patalinuhin yung familia sa inyong katuwiran. Sa mga medyo, andun na po, Lord, naintindihan na, at least na-renew, na-review namin yung ganitong katotohanan na again, madali lang siyang actually didin. But now ngayon na intindihan namin naman siya kung paano siya didepensa naman sa talagang targeted attack ng kalaban. So yun po lang asa kami sa inyong patnubay sa araw-araw, Panginoon, especially pag-aasalita. Nawa ay hindi kayo madlangan na maka-attend every Thursday, Panginoon, as we finish up this grade book, Panginoon. Kailangan po, Lord, kaya magbasa sa aming kakainin. Ay salamat sa taon, ng mga nag-birthday. I pray kayo pong malalati. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.